Hello, hello! Yan po ang buhok ng aking client at i-rebond natin. At yan ang kanyang result. Rebond with cellophane yan mga ka-design. So, for more videos mga ka-design, please follow my reels. May tutorial din ako na gagawin. Aabang-abangan nyo yan. So, thank you for watching mga ka-design. See you on my next video. Yan po. Rebond with cellophane po yan. So, thank you for watching mga ka-design.